Eh, siyempre. Siyempre, ikaw kagabi. Sayaw pa tayo, prakag... Bakit? Bakit ano ba nangyari kagabi? Wala ka nang naalala eh. Hindi, ang alam ko, yan. ikaw yun, ginanon mo ako. Siyempre, Bilang lalaki, ginanon din ko. Wow, tingnan mo natin. Pero bakit tingnan natin yung video, nag-atras parang ka hindi behind? ganun. Parang magchat-chat siya sa swing yung tinuturo mo sa kanya. Kaya, gusto ko rin buhati ka para tayo na lang. Talaga. Robin, anong naalala mo kagabi? Tama. Wala yan eh. Wala na. Tinulak niya ako eh. Kaya nga ayaw magsalita eh. Kulang. Gumanon lang ako sa'yo, tapos Oo, tumulong. nahulog ka. Nagsing ako nun, di. Ewan ko sa'yo. Hanggang ngayon naman. Oo nga. Basta alam ko ito suot mo kagabi. Natulog kang ganyan. Siguro ganun kasi wala na akong damit. Tira doon easy. Kawawa yung itlog mo niyan. Oo, paano yun? Natuyo, nabasa na tuyo ulit. Hindi, yung itlog ko naman okay naman siya kasi alam naman niya na Century egg na. we seen the better place. Ingay mo eh. Hindi kayo nakikinig. Hindi ka nakikinig. Gusto ko usapan natin kagabi. Oo. Yung Tote, wag niyo akong tanungin. Ano? Tanungin niyo ako. Masasabi mo, Rocky? Ang masasabi ko lang. Wait lang. Ikaw totoo ba? Totoo ba? Na yung minunguya mo, binabato mo kay Tanya. Oo nga. Yung parte ng fishball. Anong ko? Sinubo ba? Hindi. Oo. Sinubo mo. Ang kagat mo, yung dulo, tinatapon mo sa mukha niya. Ano pa nangyari na maalala niyo kagabi? Masarap yung kantahan. Kantahan nyo talaga. Bingkod kantahan. Diba? Plus yung Zumba. Zumba, Oo, yung pa-Zumba libreng talaga. Zumba. Madaling Oo. araw. Nag-worship kayo sa worship kayo. Yan. Pag batchmate yung kanta, yan. Yun. Basta ba, gano'n. What's going on? Can I say, hey, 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 hey. Alam mo yung parang nagpe-praise ka, di ba? Pag medyo nahiya ka pa, naka-bend pa yung elbow mo. Pero pag talagang all out ka, straight arms talaga yung gano'n yan. Pilit ka pa eh. Oo. Ganun kami. Ganun kami. Dapat ganun lang. Nalaglag ka. Oo. Kaya sakto lang yung parang walang tama, no? Kasi parang nagzuzumba ka rin. Ito Yan lang, ang ito lang maganda talaga. doon. Ano bang ginawa Tsaka si ko? Robin. I think ang may pinakatama. Robin, tsaka doon. Si Robin, inuuntog na yung lata ng beer sa mukha. Ayun! Oo, si Buti na Robin lang biglang inuuntog, hindi niya sumayaw. sinusubo. Totoo. Oo. At nung natulog siya, di ba? Meron siyang posisyon sa Oo, pagtulog. Hindi, pag si Robin ka nga. Pag si Robin, Hindi. pag may si Robin, pag may tama, pag nag-react, may pag ganun-ganun. Pwede mo ba ano dito? Ibang klase si Robin Pakita nila yan eh. Yun.
Ibang klase si Robin eh. Ibang Robin yun. Feel na feel niya. Oo. Pero hindi ka naman nagwawala, so it's a good, Oo. Ano naman, clean, good fun. Yes. Mas okay yun Actually, kasi. yun yung maganda doon. Di ba? Clean, good fun. Yun Oo, talaga. Tama yun. Kasi huwag kang magwawala. Baka sasabihin mo, sasama ka kay Totoy Bato. Huwag ganun. Diyan ka lang. Wala naman. Wala ganun. Wala naman. Walang dapat. Doon ka lang. Walang Yun! gumanon, walang gumanon. Walang kumano. Walang makaisip. Huwag kang feeling. Oh. Ano pang Ang memorable? pinakamasaya yung Oh. yung kantahan natin nung nagtambalan na, 'di ba? Ayun! Kasi naman kasi mahal kita. Love Radio Jingle. Yes! Sarap Sumayaw ng tayo. number one. Sa piling mo, kabisya kami ay masaya. Magkasama ka. Yung Mr. and Miss DJ. DJ. Naalala Hinaragdito ko na na. yung steps. Oh. Yung saka lang nag-sink in sa kanya yung steps, tapos saka na siya sumabay. Yun! Tapos, ayun na, paulan na. Ayun! So, umalan kami ng feel good last night. So, yeah. Maraming salamat Hanggang sa sa susunod! Yes, maraming Torres Farm. Maraming salamat. I Thank love you. you. Sa mga susunod na ex-deal, Jarn. Oh, maraming salamat. Idol ko kayo. Yun. Yun.